Hello mga probinsyano, what's up po sa inyo lahat? So, ngayong araw mga probinsyano, nandito na naman tayo sa panibagong video at panibagong unboxing. So, ngayong araw din mga probinsyano, matutunghayan natin na may bagong labas. Bagong labas. Si Realme. So, ang model po ng bagong labas na mga probinsyano is Realme 8 Pro. Oh, nasa na si Realme 8 Pro. Ayun, nanggaling na naman sa langit. Alam niyo mga probinsyano, lahat ng mga bagong lalabas sa kanyang smartphone, siguro nang gagaling sa himpapawid. Oo. Ano kaya ang maganda? Siguro maganda to dahil nanggagaling sa itaas eh. Yes. Anong meron mga magagandang spec nitong si Realme 8 Pro. At yan mga probinsyano, natutunghayan nyo sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ng aking partner. Ayan, probinsyano. So hindi ko na ito patatagalin. Alam ko ako man eh, sabik na kung ano merong spec na bagong-bagong ito, di ba? Yes. So, umpisahan mo na, probinsyano ba yan? Yes, thank you. So, ito, again, ang bagong labas ni Realme po is Realme 8 Pro. Ano kaya meron kay Realme 8 Pro? So, ito na naman po ulit, sasabihin po namin na yung sinasabi po namin is basic lang po na mga information po kung ano po yung merong specs po si Realme 8 Pro, and then yung mga freebies po niya, yun po yung sinasabi namin. Maganda siguro yan kasi 8 no? Realme 8, so naglabas na po ng Realme 7, 7i, 7 Pro, so tapos na po sila sa 7, punta sila ngayon sa 8. So, 8. Medyo swerte si Realme pag 8, swerte. Swerte itong buwan natin ng May, you know? Yes. Dahil may 8 unang lumabas na smartphone. bagong natin. Yes. So, brand new. Yes. So, i-open natin si Realme 8 Pro. Ang kulay po ni Realme, nang i-open po natin si Infinity Black. Infinity Black. So, black po yung i-open natin. So, ito. Dito po yung pin ejector po niya. Nandiyan, pag-open pa lang. Then, yung mga warranty po niya, yung mga guidelines, andito po. Then, syempre, may kasama pong free na jelly case. So, yung kulay ng jelly case din niya is black. Parang mapusya. O, dark gray. Mapusya na black. Oo, yan. Sa Tagalog. Yes. Ito, dito yung cellphone. Yan. So, wow, ang ganda ng adapter niya. Pag adapter pa lang, alam na eh, super charge. Magkaganda rin mga klaseng adapter. Super charging yan. Yes. So, ito, nakalagay ko ito, super dark. So, ito po yung charger po niya is Type-C po. Ayan. So, kahit balik-balik na rin po yung pag-aano natin, pag nag-charge po tayo, walang problema kasi po, Type-C po. Oo. Magaling yan. Magaling. Pag Type-C, magaling. So, wala na po kasama. Ganun lang po. Charger and cellphone only. Wala na namang headset? The box. Wala pong headset, mga kapulinsyano. No problem. Yes. Tayo po magpo-provide ng headset niya. Yes. Pero feeling ko may magandang balita si Realme. Yes. Siyempre, pag mga bagong labas, may mga bagong may mga magandang balita yun. magandang balita tungkol sa pinagkakaloob nilang free. Wow. Mamaya, malalaman niyo yan. Wow. Walang bibitaw sa video nito. Ang ganda. Ang ganda. Wow. Grabe naman. Apat. So ngayon, Diyos ko, ang apat yung camera po niya. So nagandahan ako agad. Sa likod po niya. Ayan, apat yung malalaking camera. Naku. Then, meron po siyang one flash. So, ito na po ngayon yung bagong uso. Feeling ko kaprobensyano kasi apat. Hindi. Ayun na lang. Oo. Apat na ngayon. Apatan na yung malalaki po talaga. Hindi maliliit na. Naglalaki na talaga ang mga camera yan. Talaga yung camera ngayon. So, punta po tayo. Ito, Dare to Live. Ano yung sabihin na? Dare to Live. Wala na kayo, search na lang yan. Basta may nakapalagay siya sa likod. Yes. So, si Realme 8. Pakita mo. Ayan po, ayan po. Ayan. So, si Realme 8 Pro is 6.4 inches po siya. Super AMOLED, full screen, 180 Hz, touch sampling rate po. Grabe naman. Oo yun? So, hindi po siya 180 talaga? yung ano po yun, 180 Hz po yun, yung touch sampling po niya. Kasi
kasi nga, iba na pala ngayon, may mga rate na pala yung pag-touch ng mga siguro, ngayon. dumidikit pala yung kamay mo, natatouch na siya. Oo. So, pag 180 Hz, so it means mabilis. Mabilis. So, maganda yung pag-touch, lalo na pag naglalaro siguro, no? Oo. Ako, gusto niya pang magaling yung Oo. touching. Hindi po siya ganun kalaki kasi 6.4 inches lang po siya. Hindi po ganun kalaki, pero maganda naman po. Ayan. Meron po kasi gusto yung tamang laki lang ng cellphone. Meron naman po gusto is malalaki yung screen. Pero hindi naman ganun ka po. Oo. Ito, forma. Talagang ang ganda. Ibang-iba. Tama-tama lang yung tama-tama lang yung camera niya sa laki nung unit. Yes. So, lalong gumanda. oo. So ngayon kasi pag tingin ko, medyo expensive ng konti lang naman. Konti lang naman siguro ito si Realme 8 Pro. Then, yung memory po niya is 8GB, 128 po. So, malaki na. Marami na po tayong mailalagay po dito. Pag sa 8GB, 128. Kasi ngayon kasi kaprobinsya na parang sa vlog natin hanggang 8GB, 128 pa lang tayo. Wala pa tayo na mas mataas pa na mga ina-unbox. Then, ang camera po nito is ultra-wide camera. So, pag sinabi yung ultra-quad camera pala, is 4 po yung camera niya. So, first time na nag-unbox po kami, na yung camera po niya, yung main camera, is 108 megapixel. So, grabe naman. Ang camera, legit. 108. Samsung HM2 sensor. So, Pang-klase ito sa yes, ang galing. Ang galing nito kasi maraming nagsabi na super ganda daw ng camera nito. Pag kumuha kayo, totoo talaga. Kung ano yung tsura nyo, yun na talaga yun. Then, yung 8 megapixel, another 8 megapixel po, yung ultra wide angle po niya. Then, another 2 megapixel po macro lens. Then, 2 megapixel po yung black and white lens. So, black and white lens. So, meron pa po palang ano to. May black and white. So, yung parang pagka nag-picture ka, parang dati sa TV na hindi sa color. Hindi sa color. Black and white. Black and white. Kung yung dating TV natin black and white, meron siyang ganun. Yes. Okay, mga probinsyano, Yes. ulit tayo. Yes. So, yung camera po niya sa front is 16 megapixel po. Yan. In display po, yung selfie niya, Sony IMX471 sensor. Yes, talaga. Marami nang nadagdag, siyempre. Yes. Alam mo mga probinsyano, kung tumataas yung mga natin, na-upgrade talaga yung mga bagong sila. Yes. Upgraded na. So, kumuha pa sila ng Sony. Then, yung charging po, yung battery po niya is 4,000 milliampere. 4,500 po watts yung battery po niya. 4,500 battery. So, hindi siya ganun hindi siya ganun. Super. 4,500. Tama lang. Oo, pero tama lang. Siguro kailangan natin ng power bank para sa Pero okay na yan. Yung mga 4,000 na. 4,500 milliampere. Tapos, and 50 watt super dark charge po ito. So, malalaman po natin dyan. Dito po, super mabilis po yung charging nito. Yan, sa adapter pa lang po niya. hindi pa kasi 25 lang eh. Siya 50 na. Oo. Sobrang 18. Sobrang bilis siya talaga. So, hindi kayo mainit pag nag-charge kayo sa inyong mga bahay. Yes. Kung nagmamadali kayo, konting charge lang. Marami ng karga. Yes. Okay. Android version po niya is Android 11, Realme UI 2.0 na po ito. Yan. Then, yung processor po niya is Qualcomm Snapdragon 720G. Okay. Box na box yun. Yes. Then, yung po niya, yung fingerprint lock po niya, in display po yun. So, dito po. Andito po sa, yes, wala po sa side. Yan, wala. Dito po. In display po yung fingerprint lock niya. Meron pong face lock. Then, meron po siyang dual SIM. Usually po, syempre, po ito open line. Then, meron po siyang one memory slot. Pag gusto nyo po
ng backup. Pwede po kayo maglagay ng memory card. So, mahina doon sa area niyo yung smart, si globe yung pwede. Yes, meron po siyang one yun ang ganda sa dual SIM. Yes, smart. Pag may mahina yung smart and globe, may mga area po talaga kasing gano'n eh. So, 1 plus po dito. So, nakalagay po talaga dito is quad camera. 108 megapixel po nakalagay po dyan sa likod. Okay. So, yun lang. Kaprobinsyano. Then, yung presyo po nito. Pwede pre-order ka, no? Hindi. Ang presyo po niya sa market, wala pa po kasi hindi pa po na-finalize yung presyo po ni Realme 8 Pro. Kasi hindi pa po ilo-launch pa lang po kasi siya. So, yung presyo po niya, I think around para idea lang po natin, around 16 to 17,000 po ito. Hindi po namin mabanggit. Pero doon lang po yun, malapit lang po yun yung presyo niya. 17,000 plus, 60,000 plus, mga ganun lang po. Hindi po namin alam pa kung magkano po yung presyo sa market sa Philippines po, sa Pilipinas. Then, may good news dyan ka-probinsyano. May pre-order sila. Yun ang maganda ron. Yun ang maganda doon. Alam nyo, pag gusto nyo bumili ng bagong cellphone mga kaprobinsyano, dapat mag-abang kayo sa may mga bago at nag-pre-order sila. Kasi pag may pre-order, merong magandang freebie sila na limited lang. Doon yung binubuhos yun sa pre-order. Oo, limited lang yung po mga yun. pre, doon yung binubuhos. Kung sino lang po yung unang makakabili, yun lang po yung merong silang freebies. Katulad po nito. Ito. Tara. Yes, ito. Realme WATZ Air Pro. Alam niyo ba kung magkano yan? Yes. Pag binili niyo po sa store namin po ito, si Realme WATZ Air Pro, nako, kapreso po ng isang cellphone nila na si 11, 4,990. Ano, pamahal yan. At gano'n kaganda yan. Bluetooth headset lang po ito. Pero Diyos ko po, yung presyo is 4,990. Isang cellphone na, no? Yes, isang cellphone na po Ma'am, ito. brand yung Oo. So, hindi po namin alam kung ilan po, pero limited stocks lang po ito. Tsaka selected store, yung magkakaroon po nito, na pag bumili po kayo ng Realme 8 Pro, is Diyos ko po, may free po kayo na 4,990 Realme WATZ Air Pro. Original po ni Realme. Sangka kayo? Sangka pa. Probinsya. So, Diyos ko, pag may naano na po kayo, pwede na po kayo pumunta, mag-pre-order na po kayo. Para po, makakuha po kayo nito. Ganun po ang kagandahan pag sa pre-order mo. Lagi. Kasi ilan lang yung binibigyan. Yun lang po yung layunin ng aming unboxing mga probinsyano. Binigyan namin kayo ng konting idea dito sa bagong labas. At brand new smartphone nilalabas ni Realme. Walang iba yung Realme 8 Pro. So kahit wala pa siyang kumpletong presyo kung magkano, pero nasabi na namin sa inyo na andun lang po yung presyo niya. Hindi po naglalalayo doon. Yes. So, makapagkahanda na sila ng presyo. At alam niyo na kung ano yung meron dito. Oo, saka may idea na kayo kung anong mga specs ni ngayon, Realme 8 Pro. Saka po pag wala kayong pangkas, pwede rin kayo mag-pre-order. Naman. Yes, mayroon po tayong mga financing po. Pwede po tayo doon sa kasalo. At pwede rin po tayo sa kung pwede. At meron din po tayong flexi. So hindi po, no worry po sa mga walang pong pang-cash. Pwede po natin ipaprocess yan. Mag-pre-order po kayo, din ipaprocess po. Para po, pag na-approve kayo, eto na. Tulad po na sinabi ni sa probinsyano po yun limited lang po to, hindi po lahat magbibigay nito. Yes, ang ganda daw po nito, promise. Siyempre, 4,999, siyempre, mahal yan. Kasi yung mga ordinary lang yan, mga 450, 500, ordinary lang po ito. Pag sinabing ganda rin po ang presyo, ibang klase po ito. Kasi meron po kami nito, katulad po nito, meron ni WATZ Q po. Ito po, 1,390 lang po ito. Ito, Diyos po, ang ganda, 4,000, 5,000 pesos. Ibig sabihin, malupit to, malupit. Pag sinabing malupit, sobrang ganda ng kanyang sound. Yes. Legit. Original talaga. So, yun lang mga probinsyano. I-update namin kayo sa bagong labas ng Realme. Yes. So, alam niyo naman sa Diyan Probinsyano, lagi kayo updated sa mga lumalabas na bagong smartphone. Yes. Sigurado wala kayong tanong, mag-comment na lang po kayo pag pinanood nyo itong aming unboxing, ha? Yes. Mag-comment na lang kayo. Yes. So, baka malaman na rin namin talaga yung exact price nito.
So, i-reply po kayo ni Yes. Provinciano Buena. Sa may mga gusto po magtanong, so mag-text lang po kayo sa akin, 0939-537-3737. So, sasagot po ako sa mga tanong po. Okay. So, maliwanag po mga probinsyano. Maliwanag po, ay dito ko na po tinatapos itong aming unboxing. Yes. Buhay po tayong lahat. Stay safe po. Bye-bye po. Ingat! Bye-bye!